Good morning, Tantes! Ayaw lang. Good morning, Tantes! She has my headphones na naman. Good morning, everyone! Welcome sa panibagong video. Happy Saturday! Hindi ko mapakita si Rod kasi naka-Tarzan mode siya. Tinatawag ko siyang Tarzan pag nakahubad. What do you know? Uy, das mo mama, uy. Nee, but that's too much now. It's only so good for your own. Who's the other one? Already there? You get the iPad first. Get the iPad first. And give me that one. Give me that one. Because you might drop them. Again, first time I've seen lumpia served at a Filipino Yeah. buffet, even in the Philippines. So I thought I'd try. Doon ko po to sa Pilipinas nabili kasi chinek ko yung price pag dito ako bumili. Hindi naman ganoon kalaki yung difference, but when I was in the Philippines in February, naka-sale siya ba? So binili ko na lang siya doon, mas mura. Alam na nito ang password niyo. Guys, Very good. Na happy Saturday, titas! I did it. it. Very good. High five, mama. But not as good as a still very crispy. Pretty, Ay, sana all. Kahit bagong gising, walang ligo, pretty. Seafood chowder. Mama, kijk. Kain, mabe-breakfast ako today, si Ruth din. Kain. Kain. Yung longganisa kagabi niluto ko ulit. Mas masarap siya pag medyo ganyan ba, paig. And then eggs. And then, yan. Garlic rice. Nag-garlic rice ako. Smakalik papa. Si Ruth bumili ng croissant. Kain. And of course, hindi ito makukomplete. Magkakapi ako. Cheat day tayo. Ayun. Lagi naman ako naka-cheat day. Tayo ng hot water. Let's eat. Kain po tayo. May kape na ako dito. Pasensya, maputa pa tayo, no? Mamaya pa ako mag-ready. Nakapajama pa nga ako sa loob. Kain. Kain pa pa. Kain. Nakakamiss yung ganito. Umaga, tapos breakfast. Garlic rice. She had enough. She's Only the middle one. Sama na eh. You can get another egg, bro. I'll just get one. Yeah, it's okay. Bumili ng croissant si Ro, pero may kasi ako na. Fried rice. I miss this kind of breakfast. Because normally I don't have breakfast anymore. The sausage is really good when it's a little bit burnt. Not burnt, like when it's a little bit overcooked. Yeah. Laka pa. Yeah. Oh, you're eating it eh? Yeah. It's good. Because I cooked it last time and I didn't like it that much. It's way better when it's overcooked. It's like chorizo though. Lekker. Tough mola of Tramhav. I don't know. I think not no because they go to Passover for 3 days.
Nakaligo na yun, oh. Bibi, show the pretty face, Bi. Hala, uy, ka pretty. Kay. Ka pretty, ano, uy? Look on. A few moments later. Weer gooien. Nog eentje. Nasa labas na tayo. Paalis po kami. Hindi ko alam saan. Basta si Ruth ang nagplano. Hindi ko alam. Kom maar. Itong dinala namin sa play area. Oh, ayan na. Tulog man. Naghihilik pa. Good luck. Tukihilik. Andito po ngayon kami sa huli. Yung pinuntahan naman dati. Wala. Ay, yan kasi pag hindi masyadong pinaplano yung lakad, yung biglaan ganito, mahirap yung bata ang kasama. Tulog. Diyos ko. Kandat na. Ja, bleef je. Biglang nagising. Give me, babe. Bang. Yan, nag-order po ako ng gambas na may garlic bread and then ginger tea. Sirot may dessert. Yan. May parfait siya. Sarap tingnan. Nag-order din po kami ng bread plank and also yung snacks ni Ana. Kain. Ito na yung mag-ama ko. O, kumakain na. Time check, ano na po dito, past 3 na pala. And sinabi ko na kay Ana, uuwi na kami. But ayaw pa niyang umuwi. Nasa ano siya, sa parang art room dito ba. Hindi ko lang ma-video si Ana, hindi ko siya mapakita kasi ang dami pong bata sa loob. Hindi po pwedeng ano ba, baka hindi okay sa parents ba na ma-videohan yung mga anak nila. Sobrang particular po ang mga tao dito sa Netherlands sa kanilang privacy. So, if you really want to take picture or videos na nakukuha yung ibang tao, mas mabuti na mag-ask na lang. Otherwise, pag kunyari sinita ka, sabihin mo na lang siguro na na i-blur mo if okay lang.
mukha ng anak nila or what. Pero ayokong uncomfortable para sa akin yung ganyang sitwasyon ba. So, hindi na lang. Para okay na. Para okay ka agad. So, yun. Uwi na po kami na bit. Kinukuha lang ni Ruth yung jacket tsaka shoes ni Ana din sa table namin. Mabilis lang kami dito kasi 'di ba na kami pumunta dito magto-12 na. Uwi na po kami. And gusto din ni Ruth mag-drop by doon sa bahay ng kanyang isang kaibigan. Yeah. Okay, that's the new. Away na. Okay na. Sa inyong lahat, na po dito, mag-8:30 na ng gabi and pasensya, hindi ko na po kayo nabalikan no? Pagdating namin ng bahay, naglaro si Ana doon sa playground kasi nakita niya yung kalaro niya sa school. Tapos nun, pumunta sila sa friend ni Ruth and yung girlfriend, nakilala niyo na siya, nakita niya na siya sa vlog dati, yung Thai friend ko na si Apple. Pumunta sila pero napaiwan po ako dito kasi medyo sumakit yung aking ulo. And dumating sila, nag-dinner kami. Ano lang yung dinner namin? Simple lang yung leftover ko na pagkain kanina sa umaga. Tapos si Ruth nagluto ng burger. Gumawa ng burger niya. Yun lang. Tas ayun na, nakatulog na si Ana dito sa sa couch. Kanina nga po pala doon sa sa huli, like I mentioned kanina, hindi pa ako makapag-film masyado doon sa loob kasi ang dami pong bata. Pag pupunta po kami sa play area, yung mga indoor playgrounds, hindi po ako masyadong nagba-vlog kay Ana na may ibang bata. Normally, lang, yung madalian lang or pag talagang si Ana lang yung nakukuha, nag-video ako. Pero pag maraming bata, I try to avoid taking videos kasi nga, like I said, particular ang mga tao dito sa kanilang privacy, lalo na sa mga bata, no? Pwede namang i-blur yung yung tawag dito, yung ibang tao sa video, pero yeah, siguro yun sa mga big deal yun, lalo na pag malalaking vloggers na. Pero anyway, yung sa akin naman, for memories lang talaga. But as much as possible, si Ana lang or kami lang yung makikita most of the time. But yeah, maraming salamat po sa pagsama sa amin today, sa aming ganap dito lang sa bahay. Mabilis ang paglabas. Pero yun, maraming salamat po sa panunood. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush mush babush.